Nagkaroon na po ng uh, formal na Paano ba natin i-describe yan? Paalaala Or apila Ayan Or uh, Ano man tamang lingwahe dyan? Tama yan, paalaala Reminders Na ginawa po ni Department of Interior and Local Government Secretary uh, uh, Benhor Abalos Ayan Ang purpose po ng kanyang paalaala o warning sa mga local executive. Actually, wala siyang tinukoy na pangalan pero may nag-react. Na dapat daw ay maging maingat sa pananalita, mga pahayag, ah, para alalahanin daw na ang mga mayor, local executive, ay nakasalalay sa kanila ang magandang asal o magandang huwaran ng kanyang mga mamamayang nasasakupan sa kung pa paano manalita at paano ang paghahawak ng isang local executive. Parang gusto sabihin ni Sekretary, o ay eh, maging professional naman kayo. Huwag kayong mga below the belt, huwag wala sa lugar yung mga statement at pahayag. Hindi man niya tinukoy, pero alam natin na ang pwedeng pang uh, uh, kanya sinasabihan dyan ay yung Mayor Baste ng Davao City. Dahil dun sa kailang mga rally, ay puro ang kanya sinasabi ay matitindi laban kay Pangulong Marcos. At kanya nga ang pa. At marami pa na ayaw ko nang sabihin kung ano dahil hindi tayo gumagamit ng ganyang mga lingwahe. Basta hindi po magandang pakinggan sa mga bata, kahit sa tayo mga Pilipino, na manggagaling sa isang elected mayor, ama ng city, na magpahayag laban sa Pangulo ng Bansa. Kaya nga ang palaala ni Abalo sa tingin ko tama lang. Palaala na maging professional naman. Palaala na maging maingat sa mga pahayag. Dahil baka tularan sila, baka gayahin ng mga mamamayan nilang nasasakupan ang hindi magagandang mga sinasabi. Maganda po yun kasi nga pag ikaw ay mayor, ikaw ay ang huhubog ng magandang kinabukasan, buhay, maging professional, Maging uh, uh, magandang huwaran ka na ikaw ay maginoo, may respeto sa kapwa, may respeto sa batas, may respeto sa Pangulo. Yan you know, o yung obligasyon, hindi lang development ng um, kung ano man meron sa kailang mga probinsyang nasasakupan. At sa tingin ko po, tama yung paalaala ng DILG Secretary. Okay? Kayo, ano po inyong masasabi dyan ng na mga nanonood na kikinig? Pero, after magsalita si uh, Abalos ng ganyan na warning lang, may mga grupo na mga, sabi natin, kanilang supporters or uh, Duterte supporters. Awa, ah, parang personal na naman. Hindi po nagbago. Pinersonal pa. Alam ba nyo ngayon na mayroong kinakalat silang picture na di umano eh, si Abalos ay eh, mayroong kadate na babae? Isipin mo yung mga gano'n. Eh, saan ba manggagaling? No? At saka bakit? Dinadaan nila kaagad sa personal ng mga isyo. Wow. So, yun po yan. ayaw ko kung bakit yan. Hindi ko alam kung saan galing yan. Pero, walang gagawa niya na pro-administration. Walang gagawa niya na matinong Pilipino. Kasi yung paalaala ng DILG Secretary, meron pong sabihin natin karapatan at obligasyon ang DILG Secretary sa mga local executive. Kaya nga Department of Interior and Local Government. Ah, meron siyang karapatang magpaalaala sa lahat ng local executive. Eh pero ang iginante ayun, pinipersonal Ay nako talaga. Mhm. Mm Any comment reaction dito sa ating mga uh, topic, ah? Pasensya na po kayo, hindi ako hindi ko masyadong hilig ang magpakita ng mga video at kung ano-ano dahil kasi ah uh, lalo na ho kung hindi magandang makita ng publiko. Kasi gusto ko lagi po yung kapupulutan ng aral at hindi yung negatibo ang ating mga topic. Kasi ho, public ito eh. May mga bata, kabataan, nanonood, may mga gusto ko maging professional ng lahat na may respeto sa kapwa at sa ating mga batas. Okay? Sunod na ating pag-usapan ito. Kayo ba'y naniniwala na tuloy-tuloy nang magbabago Tuloy-tuloy nang susuporta si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte o mas kilalang Digong Duterte kay Pangulong Marcos. Kasi lately, ay eh, iba na yung kanyang mga statement. Nag-press conference pa nga nung isang gabi na natidinay na nga siya doon sa kanyang unang mga akusasyon at paninira sa administrasyon. At kanyang pinupuri na. At kanyang tinasabing tama naman ang ginagawa ng Pangulo. At sabi nga niya, tulungan, tutulungan daw niya si Pangulong Marcos. So, kayo ba yung naniniwala doon? Na magtutuloy-tuloy na yung kanyang pagbabago at re-respeto na sa ating Pangulo? Okay? Yan po yung tanong ko sa inyo dahil uh, ang social media ay talagang napakalawak. At saka yung mass media na pinanggagalingan po nitong mga balitang ito. At ito naman po hindi fake news dahil nagkaroon sila ng mga rally, dalawang rally, magkaibang statement nagkaroon ng press conference, magkaiba rin ang sinasabi. Okay? Nagdi-deny pa nga. Kaya sabi tuloy ni dating Senador Trillanes, eh, nagsisinumali na. Ha? Ah? Dahil last month nga lang, may sinabing matinding pati ko sa ating Pangulo, eh ngayon sinasabi doon na wala siyang sinabing ganon. At ang kanyang mga statement ngayon ay ibang-iba na kumpara doon sa maraming panggigigil nung nakaraan. So, kayong mamamayang Pilipino, Ah, lalo na yung mga Marcos followers, Marcos supporters, o kahit yung mga piklawan, Dilawan Liberal Party kasi napapansin ko yung Liberal Party ano ha, ah, hindi sila talaga bumabati ko sa ating gobyerno, hindi sila sumasali doon sa ah, sinasabi ng mga DDS na resign Marcos, ganun-ganon, kanoon mga sinasabi, itong Liberal Party wala akong panawagang resign. Uh, nakatutok lang sila sa kailang obligasyon bilang oposisyon susuporta sa nakikita nilang magandang ginagawa ng gobyerno at kanilang bibigyan ng ibang idea o uh, constructive uh, uh, criticism kapag sa tingin nila ay may pagkakamali Iyan ang tama sa isang demokrasyang bansa, hindi personal kaya pwedeng itong mga piklawan, liberal party ay eh, nagre-react din alam na natin yung mga yan, galit din sa mga Duterte talagang ayaw nila sa mga Duterte from day one anim na taon, nakalipas at hangayon Kaya nga, kung nyo mapapansin ah, Walang mainit na iso Between President Marcos O administration At saka yung Piglawan Liberal Party Wala ah, Sumusuporta pa nga yung Piglawan Sa galawan sa pang, iba pang mga project Or economic security Food security at iba pa Sa ating administration, maganda yon. Hindi katulad doon ng kabilang grupo na Lahat ay paninira At lahat ay uh, iniintriga at lahat fake news sinisira ng ating gobyerno. Kaya o oh, lumalakas. Ayan nyo, dito sa aking mga channel, ang matitinong organization, matitinong political party, individual kung anuman, at susuporta sa ating administrasyon dahil tayo Pilipino dapat nagkakaisa. Susuportahan ko rin po at gagawin ko at ibabalita ko ang mga ginagawa. Yun naman ho mga mapanira dahil fake news, maintriga main at kung ano-ano man na ayaw nilang tumigil. Magiging topic din natin yan. Yes, pero pumokus tayo sa kabutihan at suportahan natin ang mga ginagawa ng ating Pangulong Marcos para sa bayan, para sa ating kinabukasan, para sa bagong Pilipinas.